So what's up mga kakwela, mabilis ang vlog lang to, video. Kasi dito sa kumakalat na na awarding ni Clark sa Martino, versus Mix Molino awarding. So may nagbabarena pa. So mabilisan lang to, hindi ko na i-edit, hindi ko na rin ang kasi dito guys, hindi gagawa ang Asia Pacific Award ng ganitong awarding. Kasi may kita nyo dito yung picture. Ito pa, ayan, lalabas yan dyan na. May kita nyo dyan sa picture na ultimong background na nasa likod. Parang nasa pintuan nga ata to si Clark, yung picture na to. Hindi man lang tinanggal yung background. So hindi naman po gagawa ng katangahan ng Asia Pacific kung magbibigay sila ng award sa isang vlogger o ano pang tao yan na hindi nila ayusin yung awarding, yung picture, no? Pagkukumparahin natin yung picture ni Mix Molino, yan po, yung picture ni Mix Molino na nandyan, at yung kay Clark. So yan po, tignan nyo po yung pinagkaiba ng background, yung sa mismong picture nilang dalawa. Makita nyo napakalinis nung kay Mix Molino, at yung kay Clark naman, hindi nga inedit yung nasa likod. So dito nakikita ko is edited po ito. Hindi ito totoo. Kasi sa lahat ng tinignan kong picture ng Asian Pacific po, ito lang po yung naiiba sa lahat, no? Ito lang po yung naiiba na picture. Kung mapapansin nyo kasi ultimo yung pangalan niya is parang sa bugho. Tingnan nyo, yung nasa ilalim, diba? Kaya talagang kainahinala. Pero wala naman tayo dun sa point na hindi totoo tong awarding na to. Kung totoo man to, first time na mangyari ito sa Asian Pacific awarding na ganito yung picture nung bibigyan nila, no? Hindi man lang inayos yung picture, yung pagkaka-edit, bukod pa po may headset pa. Doon mo ako nagtaka doon sa may headset pa po, no? May headset pa po yung si Clark dito sa profile pic niya na to. Hindi ko nga alam kung para ho sa akin hindi ito totoo to, no? Hindi ko lang alam, baka gawa-gawa lang to ng syempre gawa-gawa lang to ng mga kalaban para may ma-topic sila or may mapag-usapan, diba? Pero kung ako po yung tatanungin, hindi po talaga. Ang layo. Ang layo sobra. Kayo na humusga. Sino yung makakapanood nito, mga kabunsuan? Panoorin nyo po, tingnan nyo po yung picture ni Mix Molino. Yan, lalabasin niya sa screen. Okay? Lahat po, pati pangalan, yung sa artist and vlogger, no? Tignan nyo masyado. Talagang detalyado yung pagkakagawa. Pero yung kay Clark, ultimong picture niya is hindi masyadong inayos yung editing. Now, kahit ano pong tignan nyo po sa Google, wala hong katulad ho nito na picture, no? Kasi tignan nyo, wala man lang kaayos-ayos. Gwaping si Clark, nandun na tayo, gwaping si Clark, maganda yung Pero hindi gagawa ng ganito ang Asian Pacific na na Asia Pacific ng magbibigay sila ng award. Gaganda-gandahan nila yung pagiging yung picture nito. Tingnan nyo naman kasi, 'di ba?
Ultimong nasa likod niya, hindi man lang tinanggal. Baka nasa pintuan lang siya nagpa-picture. Yung headset sa tenga, dun pa lang makikita mong fake ho ito. Hindi naman po ako pero para sa akin fake to. Yung sinasabihan nilang fake, si Mix Molino, fake yung awarding, binili, sabi ng mga kalaban na, sabi ng kalaban, no, na si Mix Molino nga daw is binili yung award at peki daw. So sila na mismo nagpatunay, yung mga kalaban, na sila talaga yung bumili or gumagawa ng fake. Kasi may kita nyo dito pa lang, yan pa lang sa cover photo na yan, na fake ko talaga, no? Kayo na mismo musga. Kaya ako matagal akong editor. Kung sino yung mga sikat na vlogger ang ini-editan ko. Dati nakapag-edit pa ako kay Ibana, no? Sa tatay nung tinulungan, yung magpuputo na binlag ni Ibana noon, ako editor noon. Lahat. Sa thumbnail, napakadali lang naman talaga sa picture, napakadali yung mag-edit kaysa sa video. Para sa akin ka talaga kasi edit ito na ipinatong lang, no? Kahit saan natin eksperto patignan tong picture na to is edited po talaga, hindi siya legit, no? Tsaka payo ko dun sa mga basher ni Mix Molino, kung gagawa man kayo ng kasiraan sa isang tao, baka pwedeng pakiayos naman. Kasi dito pa lang ho sa picture na panglaban nyo kuno kay Bunso Mix, edited at halatado, no? Kahit siguro bago-baguhan pa lang ng mga editor, parang mapapaganon na lang siguro, mapapatanong na lang na paano nangyari? Paano hindi maglalabas ng ganito ang Asia, hindi nila ipapahiya ang pangalan nila para sa ganito, no? Ewan ko lang kung kung anong purpose nito. Siguro dahil sa pangtapat kay Mix Molino, dahil alam naman natin na maraming basher si Mix na gustong sumira sa kanya, yung sa community ni Mahal. Kahit sinong tanongin mo dito, fake to. At saka yung Asia Pacific ay hindi po gagawa ng ganitong klaseng awarding picture, no? Hindi nila ipapahiya yung pangalan nila nang dahil lang sa isang tao. Hindi nila to gagawin dahil alam naman natin kung ano ang Asia Pacific award, no? Yun lang para sa akin, mga kakuwela. Sa susunod, sa mga basher ni Mix Molino ni Bunso, medyo ayusin nyo naman yung edited nyo, no? Parang di naman po halata. Yun lang naman sa akin sana. Gagawa na lang mo kayo ng issue. Yung binibintang nyo kay Bunso Mix na puro fake ang mga pinagagawa, no? Na ultimo nga yung sa awarding nga, nasilip nyo na edited, at bakit sa Davao ginanap, no? Doon pa lang medyo lumalabas talaga dito na ang laki ng galit or inggit nyo kay Bunso Mix. Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon hindi talaga matapos-tapos yan. Pero ganoon talaga sa social media, kailangan laging may topic para may content at may revenue syempre. Pero ika nga nila, kung sino yung gumagawa ng katarantaduhan, minsan sila mismo yung nahuhuli sila sa mismong gawain nila. So dito pa lang sa picture ni Clark San Martino is fake po ito para sa akin. Tagal-tagal ko na nag-edit ng mga thumbnail.
Hindi nyo lang na yan nakikita sa channel ko kasi nga hindi naman po ako, hindi ko masyadong in-effort yung pag-edit sa ano ko, no, sa vlog ko. Katulad dito, basic lang. So yun po, maraming salamat. Yun po para sa akin, fake po ito. Mga kabunsuan, shoutout sa inyo lahat. Team Biyaya, Triboy Longo, Kalahi. Yan, maraming salamat. At Team Butete, syempre. Yan, maraming salamat po. At yun nga, ulitin ko, fake po itong awarding na to. Okay, bye-bye.